Saan? Dito? Hindi natin kaya yung mga batayan. Malalakas yung mga yan. Hindi kung dito eh. Dito ko lang kung bantayan. Dito sila eh. Wala ka. Jali. Ay, pusang anak! Natakasan mo ko, no? Mamaya pa yun. Grabe ka na yung mga kalaban. Malimang. Parang ganito siya. Di ba
San Marcos Place.